Hello everyone, welcome back to my channel. I'm zabellefortes, and if you're new here, please don't forget to press the subscribe button and click the bell button para updated kayo sa lahat ng mga future videos ko. And it's been a while after my last upload, skincare routine. Medyo nagpahinga ako for a while kasi I think it's not the right time para mag-video tayo ng tutorial or whatever about makeup. And so for now, I'm gonna show you here my new, naisip ko ngayon gawing tutorial to all of you. And since you are in a new norm, hindi na natin may iwasan na hindi lumabas ng bahay nang hindi nakamask. So kahit nakamask tayo, kailangan pa din natin na maging looking good even wearing the mask. Ang gagawin natin is we have to focus on our eyebrow and eyes. Yun ang mostly na makikita sa atin naman eh. So, yun ang papakita ko sa inyo kung ano ang pwede natin gawin. So, since na wearing mask every day when you're going out in your house, kailangan pa rin naman natin na meron ng moisturizer ang ating mga face. Minsan hindi natin na sure na may mga mask na irritant sa skin. So, let's start now and I'll show you how good looking while wearing your mask. And enjoy my video. Okay, and first time kong lumabas ngayon to shop something at Watson ang una kong pinuntahan. Itong nabili ko sa Watson. I wanna try this. Sa pouch, 99 pesos ko. It's sa Luxe Organix Soothing Gel. Ano po na, naka-travel friendly siya. And then this one, pang ano ko ng face para ma-refresh. And this one is I'm using this after makeup. Kung kailangan tagalin ng makeup ko, itong ginagamit ko. Itong ginagamit ko moisturizer. Minimal lang yung ginagamit ko. Maglalagay pa rin naman ako ng foundation. Pero very minimal lang para hindi siya kumapit sa ating mask. Make sure ang gagamitin yung foundation is yung matte. Para hindi kayo yung mag-oil up. I wanna use this because meron tayo ng under eye problem. Because wala na tayong umaga na tayo natutulog. Kaya ayan. Eyebrow. Sunsun High Definition Color Fix. Itong gagamitin ko. The rest, ilalagay ko lang siya dito sa aking face. Gamitin natin powder. Is a mattifying powder of Wet n Wild. Meron siya ng konting shimmer. Ito yung ginagamit ko para hindi ako mag-oil up. So, itong gagamit mark from Avon. Madali kasi siya i-apply. And gagamit naman siya matanggal sa ating eye. Done with my eyebrow, and then let's proceed now sa ating eyeshadow. Simple everyday makeup while using your mask.
And I will be using this one, Eye Candy from Pink Sugar. It's an all-day liner. Para magbukas. Pa rin naman tayo maglagay ng konting blush. Advice ko sa inyo, yung blush na gamitin nyo yung makapit. Like this one, Ever Filena. It's Hippie Matte Color Stick and the shade of Rosy. Kasi very light naman ito. Pwede mo siya ilagay dito sa bandang taas. Ito kasi makapit ito. Wet and wild para mamatify siya. Meron naman ng mga lipstick na transfer proof. Super Matte Ink, Superstay Matte Ink, o Driver. Okay, try natin kung mag-match siya. Hindi ko pala ako naglagay ng ano. Nga pala. I forgot. I have to... optional naman yun eh. Kung gusto nyo maglagay ng lipstick, it's up to you. And if you don't like, it's up to you. So, kung maglalagay lang naman kayo ng lipstick, make sure na transfer proof ang gagamitin yung lipstick. We're done. And here's now my final look. I'm gonna wear now the mask. Mask na binili ko sa online. Gawang Pinoy. Sa akin, malalaki siya. And then, hindi kasya sa aking mukha. I have to adjust it ulit para magkasya sa aking pagmumukha. Ayan. Nabili ko to sa Lazada. Confused ako kung alin yung sa taas, alin yung sa baba. Wala siyang ano. So, I'd better use like that one. Ayan. Malaki siya sa akin. Pero at least okay naman siya kasi talagang ano yung mukha mo. Sapul yung mukha mo hanggang ano siya papa. So it's nice. And then medyo makapal siya. And then okay naman yung new norm. Wearing makeup using your mask. And then once na you're going out, make sure na mag-wear kayo ng, kung meron din naman kayong you wear na eyeglass, better use it.
And if you don't have, that's fine. And I'll show you while wearing the mask with eyeglass. Ito pa rin yung eyeglass na ginamit ko kanina nung lumabas ako. And I bought this from Avon. That too. So, here's now my final look. Kung wala naman kayo ng eyeglass, that's fine. If kung meron, much better. Protected yung eyes nyo. Look, wala siyang transfer. Make sure na matte Gagamitin yung foundation and very thin lang ang ilalagay. para hindi siya transfer sa mask. Ito ginamit kong mask lang. And some they are using printed or whatever. So, make eyeshadow a neutral color para sa lahat ng shade ng mask na gagamitin mo, magmamatch siya. And probably, you can use this, especially those who are working. Okay, everyone. And I hope na nagustuhan nyo ang video na ginawa ko. And thank you so much for watching. Don't forget to press the subscribe button and click the bell button para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. So, thank you so much sa mga K-drama subscribers ko. Hindi ba kaya nga?